Hello, hello, what's up mga kalode? Kumusta po ang buhay? Giselle, talaga bang may simpatiya kay Lenit or ginagamit lang niya ito upang makaganti kay Moira? Samantala sa opusina ni Giselle, nag-usap naman itong si Lenit at Giselle at kanilang pinag-usapan ang tungkol sa nangyari kay Moira at sa ginagawa nila nito. At matindi, matindi talaga ang galit ni Giselle kay Moira kahit ito'y kanyang bayaw asawa ng kanyang kapatid. Pero pinapaliwanag naman ni Giselle ang dahilan kung bakit galit na galit siya kay Moira nang dahil hindi lang daw sa kanya may kasalanan si Moira kundi sa buong ang kanila. Samantala nasabi naman at inamin naman ni Linit kay Giselle nung nakita niya na napahiya si Moira doon sa dress shop ay sobra naman siyang natutuwa. Pero sa kabila ng lahat ay nangibabaw pa rin daw ang kanyang awa kay Moira kahit na palagi siyang inaaway at sinasaktan nito. Ang sagot naman ni Giselle sa kanya ay hindi na uso ngayon ang palaging magpaubaya kundi kailangan na nating lumaban paminsan-minsan. Sabi nga ni Giselle, kung tatapunan ka ba ng basura, ano rin ba ang itatapon mo? Yon ay kanyang tanong doon kay Linit. Ang sagot naman ni Linit, kung ako tatapunan ng basura, ay basura din ang itatapon ko. Pero agad naman itong kinukontra ni Giselle ang sinasabi ni Linit sa kanya. Sabi nga ni Giselle, kung tapunan ka ng basura, ay huwag ang basura ang itatapon mo, kundi ang mismong basurahan para mas matindi ang sakit na kanyang maramdaman. At yun na nga, umaayon naman itong si Linit sa sinasabi ni Giselle sa kabilang sa kabilang banda, sa Estres Hospital kung saan nandun si Doc Carlos, tila ba nagmuni-muni at nakita naman ito ni Doc Analin at kanya itong nilapitan at kinakausap at tinatanong ang tungkol kay Zoe kung ano na ang niyang nangyari sa kanyang sa kanilang pag-uusap doon sa basement ng hospital. Pero aga naman itong nilihis na ni Doc Carlos at na parang iniwasan ni Doc Carlos sa pag-usapan ng tungkol kay Zoe at denybert naman niya itong topic nila ay doon kay sa anak niyang si Harry. Sabi pa nga ni Doc Carlos na nag-away sila ng kanyang anak kaya siya nagmumukmuk doon sa loob ng ospital. Samantala, sa kabilang banda, sa Apex Hospital naman, nag-uusapan naman itong si Moira at Zoe at nagpaplano kung paano sila makaganti kay Linic. Ito'y ating abangan sa susunod na kwento ng ating teleserye na ito na ating kinababaliwan. Kung nagustuhan nyo aking kwento, huwag nyo kalimutang i-subscribe, i-like, i-share at i-hit naman nyo naman ang notification bell ng aking channel para magkasama pa rin tayo sa susunod na episode. Thank you! Tracious Travelers! Bye!